Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Love, kasama nyo pa rin si DJ Lala para sa programang Biyahe, ang programang sakto, klaro, derecho. Ngayon ay oras na para simulan ang ating biyahe. Ito na ang biyahe ni Irene. Hi DJ, ako si Irene. Ang kwento ko po para sa biyaheng niloko. May nakilala po akong guy through Facebook. Sa una, chat-chat while getting to know. Tapos kinatagalan po, nag-meet up po kami. Nagtiwala po ako sa kanya hanggang sa naging kami. Nagde-date na po kami at may nangyari na din po sa amin. Tapos isang beses pinuntahan ko po siya sa work niya. Lumabas daw siya doon. Tinanong po ako ng ka-work niya kung magkaano-ano kami. Sabi ko, girlfriend niya. Tinawanan lang niya ako. Nagtaka ako at inisto ko ang Facebook niya. Mukhang dami account so sinearch ko real name niya. May nakita akong isang account picture po niya. Pero hindi lang siya ang mag-isa. May girl siyang kasama. Kinumpronta ko po siya at nalamang may iba pa siyang girlfriend. Simula po nun, binura ko na siya sa buhay ko. Masakit man, niloko man, pero kailangan mag-move on at matuto sa pagkakamali. Love, ito seryoso Hindi ko alam kung paano kayo nalulusutan ng isang dummy account. I do not understand why and I cannot figure out how. Kasi love, kung titignan mo yung Facebook account, makikita mo kung kailan lang siya ginawa Tapos makikita mo kung ilan yung mga friends niya. Alam nyo ba yung mga red flags para malaman kung ano yung dummy account sa real account? Kapag yan ay lalaki, titignan mo yung friends list niya. Pag puro babae yan na sexy, magaganda, alam mo na. Alam mo na, te. Medyo red flag yan. Pangalawa, kung babae naman, tignan mo din yung friends list niya. Kung yan ay puro lalaking pogi, ayan na, isa pa yan. Ano pa ang makakapag-raise ng flag kapag yan ay dummy account? Tignan mo yung mga pinopost nila. Pag yan ay comment ng hello po, PM tayo, chat tayo. Kumbaga makikita mo naglalandian lang sa comment section. Walang personal comments like kumusta na sila tita, kumusta sila tito, okay ba kayo dyan? Kung walang ganon, love, alam mo na, dummy account yan. There are a lot of ways to define and to figure out if an account is a dummy account. You just have to be smart about it, love. Lalong-lalo na kung nakilala mo lang yung kinakrush mo, nilalandi mo, hinaharot, or prospect mo over social media platform. Love, kailangan nyo talagang maging maingat sa panahon ngayon sa pakikipag-date online kasi marami po talagang pretentious, maraming bogus account, marami pong nagpe-pretend na sila ay itong katauhang to when in real life hindi naman talaga at maraming nasasaktan dyan. You don't have to experience it in order to learn from it. You can learn from the stories of others. With that being said, sa mga kabisyo natin out there, I hope itong storya ni Irene will be a warning to all of you na maging smart tayo over social media platforms, especially when dating someone you met sa social media platform. And please, Irene, next time na makakilala ka nito, of course, hindi kita mapipigilan. Kung yan lang talaga yung way mo to reach out, to connect with other people, yung social media platform, I just wish na sa unang meet ninyo, sa unang pagkikita ninyo, wag mo na bigay todo, te. Wag mo na bigay lahat. Wag mo na suko bataan. Iba ang kinikilala online sa kinikilala ng personal love. Okay? So now moving forward with our second biyahe of the night, ito ang biyahe ni Eva. Hello po DJ Lala, ako po si Eva. Niloko po ako ng kumari ko. Sinala po niya sa akin ang lupa nila dahil kailangan daw po ng anak niya ng pera para makapag-abroad. Hindi naman po ako nagdalawang isip tumulong pero nung hinihingi ko na yung dokumento, wala siyang maibigay. Yun pala, madami siyang pinagsanlaan ng lupa nila. Hindi ko po alam gagawin ko, DJ Lala. Ano po ang pwede kong gawin? Maraming salamat po. Ay, pag ganyan, sulian na ng kandila yan, magsusulian na yan, magsusulian na yan. Nambuyo. Sa bunutan.
Joke lang, pinapatawa lang kita, Eva. I know that is a serious matter kasi alam naman natin, no, hindi lang natin pinupulot ang pera. Lalong-lalo na yan, lupa, it must cost you a fortune in order to avail that kind of sangla. But for this problem of yours, love, if I were you, kung alam mong marami na kayong pinagsanglaan ng lupang to, magsama-sama kayo, pumunta kayo sa barangay. Pag ganito ang kaso, na e-escalate agad yan sa municipal trial court. O lawyer naman pala. Hindi, ang alam ko talaga, kapag marami kasing nagsampa ng kaso against her, pag multiple counts yung isinasampa sa isang tao, mabilis ang proseso niya na from barangayan to municipal trial court. So if I were you, gather all the documents you have na sinanglangayan talaga sa'yo, at kung meron kayong conversations online, screenshot mo for proof, and then meet up with the people na katulad mo ay niloko nitong kumare ninyo, tapos agapan nyo na before siya makalipat. Yung mga ganyang klaseng tao kasi may pagka-hustler na po yan eh. Kung hindi lang isa, dalawa, tatlo ang naloko niyan, ibig sabihin sanay na yan. At kung sakasakali na yan ay bagong dayo, ibig sabihin nagbabayan to bayan na yan para makapanloko ng tao. Dapat yan mapigil na. You have to put a stop into it. So if I were you, you have to act quickly. Hanapin mo pa yung ibang mga taong naloko niyan, pumunta na kayo sa barangay, get all the necessary papers, and then order a subpoena para hindi na makalabas yan ng lugar ninyo. Kasi once nakalabas yan, once nakatakas yan, maghahasik na naman yan ng lagim sa ibang lugar. At kung ikaw naman yung tipo ng taong naluloko ng iba when it comes to money, ate, kuya, alam kong desperado po kayong magkapera, alam ko pong desperado lang kayong mabuhay yung pamilya ninyo, pero konting katok naman ng konsensya. Hindi ba kayo nahihiya sa mga balat ninyo na yung pinapakain ninyo sa mga anak ninyo ay galing sa pagnanakaw ninyo sa ibang tao? Hindi po umuusbong ang pera. Pinaghihirapan yan, dugot pawis yan ng ibang mga taong nagtitiwala sa inyo. You'll spend a lifetime behind bars because that is what you deserve. But come to think of it, kapag nangyari yon, sino po ang mag-aalaga sa mga anak ninyo? Sino po ang gagabay sa mga anak ninyo? Sino po ang magbibigay ng magandang kinabukasan sa mga anak ninyo? All the things you've done will be for nothing. Kasi magugutom pa rin po yung mga anak ninyo. Or worse, magiging katulad ninyo yung mga anak ninyo. Mga kriminal, mga walang konsensya, mga halang ang kaluluwang nanloloko ng kapwa. So sana po makonsensya kayo, and then I hope you face the trial court soon and may justice be served sa inyo. And if that means you have to spend a lifetime behind bars, so be it. Tandaan nyo, uulitin ko po, you deserve it. Sa mga kabisyo natin, mag-ingat-ingat po tayo out there, lalo na sa panahon ngayon, mahirap pong kumita ng pera, pahalagahan po natin yan. Invest wisely, wag natin gamitin lagi yung puso nating naaawa sa iba, gamitin natin yung isip natin. We have to be smart. That money is a hard-earned money. Huwag nyo pong itapon ng basta-basta lang. If you wanna help other people, help them to come up with money. Do not give them money, okay? Tayo ay nasa huling biyahe na for tonight, at ito ang biyahe ni Ellen. Hi DJ, ako po si Ellen. Matandang dalaga na po. 3 po kami magkakapatid. Yung panganay po namin namatay na, pero may 8 anak. Yung bunso naman namin po may sarili na ding pamilya. Pero bago naman po mamatay ang mga magulang namin, iniwanan po nila kami ng business. Yung pamangkin ko po sa panganay kong kapatid, kailangan ng properties na sa kanya nakapangalan para ma-approve ang visa application niya. So, nagpaalam po siya sa akin. Nahihirami niya ang titulo ng bahay at business na iniwan sa amin ng magulang ko. Pero hanggang sa hindi na po niya to binalik sa akin. Nakakalungkot lang na sarili ko pa palang kadugo ang loloko sa akin. I remember na ito yung advice sa akin ng mga magulang ko before, na if ever daw I'll come up with my own business, God knows when. When ako magkakaroon ng lakas ng loob at laki ng kapital para dyan. Pero yun nga, yung sinabi nila, wag daw akong mag-hire ng kamag-anak kasi mahirap magkasira ang mga magkakamag-anak pagdating sa pera.
At ito, nakakalungkot yung ganitong storya ni Ellen. Kasi biruin mo, nagmagandang loob na nga siya na tumulong para buhayin yung mga pamangkin niya, ganyan pa yung iginante sa kanya ng mga pamangkin niya. Love, kung yung mga titulo na yan ay nakapangalan na sa pamangkin mo and you countersigned yung pagtatransfer ng pangalan ng titulo ng mga yan sa pamangkin mo, I'm sorry to say, I think love ha, I'm not a lawyer but it's better that you consult one, pero I think lang naman medyo mahihirapan ka na kasi with your consent yung paglilipat ng pangalan ng mga titulo na yan sa kanya so mahihirapan silang paniwalaan na pinahiram mo lang yon and now you want it back. So if I were you, love, just talk to a lawyer, ask him or her kung ano pang pwede mong gawin para mabawi yung mga properties na yon, and if all else fail, kausapin mo na lang yung pamangkin mo na wag naman ganito pamangkin. Maayos naman tayong nag-usap before, nahihiramin mo lang to for your visa purposes. Sana naman wag mo kong taluhin. And then if ever na magre-reply siya ng pabalang, try mo ulit sa lawyer mo kung kaya gamitin yung mga reply niya bilang proof na alam niya sa sarili niya na yon ay pinahiram lang at hindi talaga sa kanya. Maybe with that you can turn things around. But next time, love, I hope there won't be next time though. Wag mong ipahiram basta-basta yung mga titulo na yan. That is your property. It should be private. It should be at your disposal. Naiintindihan ko ginusto mo lang tumulong kasi pamangkin mo yon, hindi mo in-expect na tataluhin ka niyan. But then again, you always have to do a safety net. Magkaroon muna kayo dapat ng kasulatan na gagawin natin to for this purpose only, ipa-countersign mo din sa kanya. Tapos ipanotaryo mo na this is an official and verified agreement pagdating sa inyong dalawa. Love, ganun gawin ninyo ha in every agreement, even utang na malaki or kahit anong ipinapahiram ninyo na may value, may worth. Lagi kayong magkaroon ng kasulatan para merong kayong habol, okay? Well, Ellen, I hope all is well sa'yo, and if ever na hindi mo man to mabawi, huwag ka magalala. Ibabalik yan sa'yo ng panahon, pagkakataon at ng Panginoon threefolds kasi alam ng mas makapangyarihan kung sino talaga ang may busilak na kalooban, okay? Sa mga kabisyo natin, that's it for our hashtag biyaheng niloko, punong-puno. O diba? Juicing-juicy ang ating mga kwento, at syempre kung gusto mong mag-abang ng mga bagong biyahe o kaya naman may mga na-miss ka na mga biyahe, always check my DJ Lala Banderas Facebook page. I'm posting everything on it. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.